Ayab ti panagdaydayaw. Adda iti ditoy lubong iti kasingpetan. Dagiti tattao ket agbibilig da napnot buteng, pagamuan dimteng ti may sa apasamak adi ninamnama, may sa apasamak anakas daawan dagiti tattao, may saan ay dumdumat ranyag na abituen tinagparang ijay langit, may sa abituen anakaskas daaw. Numampay nasip nga tirabii, kanuda duma, narikot ang iti banbanag iti biyag, may sabor a silaw tagranyag para kadatayo. Napukawen ti buteng, nagpakawanen ti basol. Nangag ti Diyos nagiti isang sangit tayo, katinikkan na tayo itinamnama. Dayawan tayo ti Diyos, tinamnama. Amen. Amati silaw sinet ken kawan, kubayan kat ipagken bendisyon. Income sa
Diyos ang managayat kan manakabalin amin, agyaman kami iti daytoy nga aldaw nga umay kami agtitipon nga agdaydayaw agyaman ken agdengeg kadagiti sasaom o Apo. Agyaman kami iti napalabas atawen ti panang tarapay mo kada kami ken iti Apo iti barotawen agyaman kami met Apo. Luktam ko maapo dagiti puspuso ken panunot mi nga agdengeg kadagiti sasaom Apo. Bendisyonam kadito tunggal may sa kada kami ditoy nga pagtaingam ken kastamit kadagiti adda ti online service. Pakawanen na kami kuma kadagiti basbasol mi ken nagkurkurangan mi o Apo. Ket iti ayat mo kuma iti makita kadagiti aramid ken garaw mi Apo Dios. Dawat mi Apo iti panang tarabay ken ipaay mo Apo kada kami iti kasapulan mi iti naldaw-aldaw. Dagitoy Apo iti dawat ken kararag mi iti nasantuan anagan mo Jesus. Amen. Diya'y langit, dayawan ka, pagariak ka di, isuti tungten, pagayat amlan, pagyagan mi, kasi diya'y langit, dito'y dagat. Good morning! Happy New Year! Nagasat kanaparabor abarotawan tayo aming kakabsat. A blessed and prosperous New Year to all of us friends. This is the first Sunday of the year. Dahil ito muna Domingo Titawan 2025. And we celebrate it with the Holy Communion. Mga kapatid, may mga ilang paalala lang po tayo sa buwang ito ng January. Wala po muna tayong si Jesus ay kasama at naimbag adamag. We are transitioning for this year. Kaya ang gawin natin, i-review po natin, balikan natin yung mga episodes ng si Jesus ay kasama at naimbag adamag sa mga nakarang buwan. Pangalawa, isama po natin sa ating panalangin ang ating church council because this month, perhaps last week of the month, we will be reviewing the plans, ministry plans, and start planning for this 2025, for July to December 2025. I-review yung mga nakarang plano at yung plano hanggang January to June, and then sisimulan na yung pagpaplano for July hanggang December. So isama po ninyo ang ating church council sa mga gawaing ito ng pagpaplano para sa simbahan natin. Pangatlo,
Ang pagdadalaw at Bible study po ay magsisimula, magre-resume sa ngayong Huwebes. So magre-resume po ang Bible studies at visitations this Thursday. Sige po, meron po bang mga bagong mukha kayo nakikita ngayon? Ada ka di baro-arupa nakita yun, itata. Mga first-timers dito sa NAX or sa Ilocano Worship. Ang Ilocano Worship na 90% ng dumadalo hindi nakakaintindi ng Ilocano. Kung wala, meron pero nahihiyang tumayo. Batiin natin lahat ng mga nagdiriwan ng kalangkarawan sa linggong ito. Parang may alam ako dyan sa choir eh. Nandito na bang pangalan niya? Kung wala pa, baka di pa na-update yung kanyang record. Annabel Valera, Emelita Beth Reyes, Ate Beth. Kaya pala naka-pink. Ray Primo Consunhi. Ayan. Carsten Vin de Guzman. Alea Jane Garcia. Rich Jaren Litana. Ray Adrian Faraon. Ruby Caligia. Marcos Antonio Maribojo. Kiara Lalaine Castro. Edna Vasquez. Arsenia Bailon. Maria Teresa Todio, Alan Aguilana, Alaysa Heron, Estrelita Margallo, John Paul Setay. Ate Beth, dito ko. Meron pa po bang ibang mga birthday celebrators dyan? Mula ngayon hanggang sa Sabado? Ayun. Dito kayo sa gitna. 10, dito ka sa gitna, anak. Ayan. Sige. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Maraming salamat po, Panginoong Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, sapagkat narating ng mga kapatid na ito ang kanilang kaarawan o mararating nilang kalakarawan sa linggong ito. Sa nakarang ilang taon na kayo ang siyang naging kasama nila, napagdaanan nila yon ng punong-puno ng pagpapala. At ngayon, Panginoon, sa bagong taon na inyong ipagkakaloob sa kanila ngayon, inaangkin namin na ang bagong taon na to sa kanilang buhay ay taon na punong-puno pa rin ng mas maraming pagpapala at biyaya. Pakinggan mo ang kanilang mga panalangin, ang panalangin ng kanilang mga gulang, mga anak, apo, at lahat ng mga nagmamahal sa kanila. Kapatid, at ng panalangin ng simbahang ito. Muli, pagpapala ang igawad mo sa kanila. Pag-iingat, kalakasan. Samahan mo rin sila sa kanilang paglilingkod sa inyo. Ang pag-aaral ni Carsten at ang patuloy niyang paglilingkod sa simbahan, lalo-lalo na sa choir at sa kabataan. Samahan mo siya. Sa ngalan mo, Kristo, tinatalaga din namin lahat ng mga nagdiriwang pa ng kalakarawan na wala ngayon. Dito sa simbahan at maging sa mga nakasubaybay online. Basbasan sila at pagpalain. Sa ngalan mo, O Diyos. Amen at Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you always.
Ilang taon ka na, 10? 10 years old? 12. Isama rin po natin sa ating panalangin, mga kapatid, ang loading ministry. Bigla na wala sa isip ko. Loading ministry. Sa next week po, I believe magre-resume na po ang ating loading sa taong ito. And visiting team, at Thursday, pagkatapos sana lahat kayo kompleto, we will also have our meeting after our visitation. Magmi-meeting din po tayo. Pag-usapan din natin yung ating mga plano para sa darating na taon. Or sa taon na to, actually. Sa 2025. Aking tinatawagan ng mga ushers para sa ating special offering para sa Rebuilding the Temple Project. Apat sila. Tayo manalangin. Binigyan mo po kami ng pangitain, Panginoon, na i-rebuild ang iyong templo dito sa Nax. At bahagi po ng aming pagtugon sa hamon mo para sa amin ay ang mga special offerings na to. Di man po ito ganun kalaki, pero alam namin na ito inyong pagpapalain. Gagamitin mo ito upang sa ganun ay maitayo ang isang mas matibay, mas moderno, mas magandang struktura para sa iyong kalwatian. I-bless mo mga to, ganun din sa mga anak mo na nagkaloob sa mga to. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Ti panakibasa tinasantuan asurat ang masarakan ti Isaiah 61:6. Ti dayag ti baro a Jerusalem. Bumangon ka Jerusalem ket agranyag ka akas init. Ranranyagan na ka iti dayag ti Apo. Kinasipnget to iti mangbungon kadagiti dadduma a nasyon. Ngem ti silaw ti Apo ti agranyag ken ka. Adanto ken ka ti dayag ti kaaddana. Masidegto dagiti pagilyan ti silaw mo. May tumet dagiti ari ti isingising iti baro nga aldaw mo. Iwaras mo ti matam ket kitaem ti mapaspasamak. Aguumong dagiti tattaom tapno agawid da.
Aggapunto, ti adayo adaga dagiti lalaking anak mo, maubanto akas laubing dagiti babaeng anak mo, makitamto dagiti daytoy ket mapnukan to iti ragko. Agtigerger kanto tinagpaiduma aragsak mo, mayagto ken kati sanikwa dagiti nasyon. Agapunto ti balasaw ti taaw ti kinabaknang da. Manipod Midian ken Efa, dumteng to ti adu abunggoy ti nagsakay kadagiti kamelyo. Agapudan to ijay seba amangyeg iti balitok ken insenso. Ipakamunto dagiti tattao dagiti naindaklan nga aramid iti Apo. Daytoy ti sao ti Apo. Agyaman po ti Diyos. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo. Ang pagdating ng mga wise men. Pinanganak si Jesus sa Bethlehem nung panahong si Herod ang hari sa Judea. May dumating sa Jerusalem ng mga wise men na nag-aaral tungkol sa mga stars. Galing sila sa east. Nagtanong sila, nasaan ang pinanganak na hari ng mga Jews? Nakita namin ang star niya sa east, kaya pupunta kami dito para sambahin siya. Nang mabalita ni King Herod, sobrang nag-worry siya pati ang buong Jerusalem. Kaya pinatawag niya lahat ng mga chief priests at mga teachers ng law. Saan ba'y papanganak ang Christ? Tanong niya. Sumagot sila, sa Bethlehem po sa Judea, gaya ng sinulat ng prophet. Ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Juda, mahalaga ka sa mga city sa Juda, dahil sa iyo manggagaling ang leader na magiging guide ng aking bayang Israel. Pasikretong tinawag ni Herod ang mga wise men at inalam niya sa kanila ang eksaktong oras na lumitaw ang star. Pagkatapos, pinapunta niya ang mga wise men sa Bethlehem. Bilin niya, hanapin niyo mabuti ang bata. Pag nahanap niyo, sabihin niyo sa akin para makapunta rin ako at makasamba sa kanya. Pagkarinig nila sa hari, umalis na sila. At yun nga, nakita nila ulit ang star na nakita nila sa east. Nilid sila nung star hanggang sa tumigil yon sa lugar kung nasaan ang bata. At sobrang saya ng mga wise men. Pumasok sila sa bahay at nakita nila ang bata kasama ang nanay niyang si Mary. Lumuhod sila at sinamba ang bata. Pagkatapos, binigay nila sa kanya ang regalo nilang gold, frankincense at myrrh. Sa ibang ruta sila dumaan pa uwi kasi winarningan sila ng Diyos sa panaginip nila na huwag nang bumalik kay Herod. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayaw ka, O Apo Hesu Kristo. Darat sa kasarita na hindi panagbiag na ni Kristo ken gloria na ken ti matayat na at kekabal baliksen inaululiten taisod putulaen awan ti samadin amangan nagsayat amaibon munatag nagralo sa panagbiag ni Jesus na ayan. Untay denggen ti mensahe ti kantang ipaay ti Nax UMC Choir.
winsome and wise. Sometimes that's how it seems. But the wisest man seeks after God in his heart, that the truth will be revealed in his eyes. We searched the heavens and we saw his star. It changed our course. It changed our lives. We saw his star in the shadow of night, shining in heaven, burning so bright. We saw his star. Now a Savior is born. We've come to worship, praise and adore. The hope we held on to has brought us this far. We saw his star. What shall we bring him, the King of all kings? The best that we have seems so small. What shall we offer of the Lord of all lords, when he's worthy, worthy of all? We can offer him the very life that we live. We can bring him our worship and praise. He shattered darkness and he shines in our hearts. We'll follow him for the rest of our days. We saw his star in the shadow of night, shining in heaven, burning so bright. We saw his star. Now a Savior is born. We've come to worship, praise and adore. The hope we held on to has brought us this far. We saw his star in the shadow of night, shining in heaven, burning so bright. We saw his star. Now a Savior is born. We've come to worship, praise and adore. The hope we held on to has brought us this far. We saw his star. Now a Savior is born. We've come to worship, praise and adore. The hope we held on to has brought us this far. We saw his star. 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 We saw his Wow. We saw his star. Nakita namin ang kanyang tala. Good morning! Ba't may buntot?
Today, gaya na sinabi ko kanina, is the first Sunday of the year. At susubukan ko ang sana masustain ko. Every Sunday, bumababa ako sa pulpito. At walang hawakan na manuscript. Kabisado ko pa naman yata yung sermon ko. Bukas po, traditionally, ang tinatawag natin na kapistahan ng tatlong hari or the Feast of the Three Kings. Pero, sa ating Christian calendar, sa lectionary, we celebrate the Epiphany Sunday ngayon, the Sunday nearest to January 6. Now, I would like to clarify some things. Una, gusto ko pong i-clarify na ang Biblia, hindi po niya sinasabi kung ilan yung naglakbay. Hindi niya sinabi kung ilan, hindi niya sinabi na 3 lang sila. Sa mga Eastern Orthodox churches, meron nga silang sinasabi na at least 12 ang mga to. Sa mga Eastern Orthodox churches, sinasabi nila, hindi lang 3, kundi at least 12 yung naglakbay na nakakita sa bituin at hinanap ang batang si Jesus. So hindi lang sila 3. Yung bilang na 3 ay ibinasa lamang sa 3 regalo na alay nila sa batang si Jesus. Ang gold, frankincense, and myrrh. Dahil dito, sinabi na ng tradisyon na may 3 pantas. So, yung bilang, hindi lang 3. Ang Biblia tahimik kung ilan ang bilang nila. Walang sinasabi ang Biblia patungkol sa bilang ng mga to. Pangalawa, hindi po sila mga hari. They were not kings. Maliwanag po sa Biblia na yung 3 ito hindi hari, kundi sila yung mga wise men, sila yung mga pantas. At sino tong mga to? Or ano ang trabaho ng mga to? They were actually advisors of the Eastern kings. Mga tagapayo ang mga to dahil sa kanilang katalinuhan, dahil sa kanilang mga gawain na nag-oobserba ng mga heavenly bodies, they serve as advisors, counselors of kings. They were not kings. Hindi po sila mga hari. Hindi po gaya ng nasa kanta na, we 3 kings of Orient or ano pa yung sa Tagalog? May 3 haring nagsidalaw. Hindi po. Kaya yung sa English, Tagalog English worship, yung sa opening hymn, binago ko yung with 3 kings. Inalter ko yung hymno at nilagay ko, we wise men of Orient are. Ganun ang nilagay ko. Hindi ko inadapt yung 3 kings. Kasi wala sa Biblia yun eh. Ang sinasabi ng Biblia, sila yung mga wise men, sila yung mga pantas. And these wise men serve as advisors of kings. They were not kings, but advisors of kings. Pangatlo, though pinalagay ko na kanina yung 3 doon sa manger, last year, ang ginagawa, for the past 2 years, ang ginagawa namin sa opening hymn, dala-dala naming 3 mga pastor, yung statwa ng 3. Habang processional hymn, nilalagay namin doon. Pero pangatlong tingnan natin. So una, hindi lang sila 3. Ang sabi ng Eastern churches, maaring sila'y 12 o mahigit pa.
Pangalawa, hindi sila mga hari, kundi sila yung mga wise men, mga pantas, mga counselors or advisors of kings. Pangatlo, hindi po nila nadatnan si Jesus sa sabsaban. Though mali yung ating manger scene kasi manger pa yan. Mga kapatid, Jesus was already around 2 years old then. Mga 2 taon na si Jesus nung nahanap siya ng mga pantas. Hindi po nanatili si Jesus sa sabsaban ng 2 taon. Ang sinasabi ng Biblia, nadatnan nila si Jesus, si Jose at si Maria sa isang bahay. Hindi po sa sabsaban. Yun yung 3 bagay na gusto kong i-clarify sa atin sa araw na to. Hindi lang sila 3, kundi mas marami pa. Hindi sila mga hari, kundi mga wise men sila, mga pantas sila. They were actually advisors of kings, counselors, o maaring sila yung mga ministro. Mga ministers, meaning kasama sila sa kabinete ng kings. Pangatlo, hindi nila nadatnan si Jesus sa sabsaban, sa isang bahay na. Kasi around 2 years old na si baby Jesus noon. Hindi na nga baby boy Jesus. Ang batang si Jesus. Now, saan ba galing yung bilang na 3? Tulad ng sabi ko, kasi may 3 regalo, di ba? Gold, frankincense, and myrrh. Kaya sinabi nila 3. Pero paglipas po ng panahon, dahil sa 3 regalo, sinabi nila na okay, maaring 12 o mas marami pa yung naglakbay pero 3 lang ang nakarating. Maari din yun. Pero tahimik po ang Biblia kasi dun eh. So, the tradition tells us that these 3, maaring nawala yung 10 or yung siyam. Hanggang ngayon, sabi nila hanggang ngayon, hinahanap pa nila yung bituin. Nakamatayan na nila, hindi pa nila nahanap kung nasaan. Naliligaw yung iba, 3 lang ang nakarating. So the tradition tells us that these 3 were the ones who found Jesus. And nung nahanap nila si Jesus, sila'y sumamba at nagbigay ng kanilang alay. Later on, the church, ayon sa tradisyon ng simbahan, pinangalanan silang Melchor, Gaspar, at Baltasar. Bakit? Kasi sa Eastern Church, may nakita silang 3 nicho o libingan. May nakita silang libingan na magkakatabi. 3 ito. At nakita nila na yung isa doon sa lapida ng libingan ng isa ay may nakaukit na ginto. Sa isa naman, may nakaukit na insenso o kamangyang. At yung isa may nakaukit na mira or mabangong langis. At may nakalagay na ito si Melchor, ito si Gaspar, at ito si Baltasar. Dahil doon, sabi ng sinuunang simbahan, pinapaalala nito yung 3 regalo na ginto, insenso at mira. Siguro ito yung libingan ng 3. At itong pangalan nila, si Melchor, Gaspar at Baltasar. Pero wala po sa Biblia yon. Tradisyon na po ang nagsasabi nito. Pero hindi po yung mahalaga para sa atin ngayon. Anong mahalaga? Tingnan po natin ang mensahe
ng pagdating ng mga pantas. Una, sino ba yung mga pantas na to? Hindi sila mga Hudyo. Yung iba, according to history, they were actually priests of Zoroaster. Zoroastrianism is one of the religions of the Eastern world. At ang relihiyong ito, relihiyon na ang sinasamba ay si Zoroaster, ay sumasamba sa mga anito, sa mga nature. Sinasamba nila ang araw, ang buwan, ang bituin, mga puno, mga hayop, mga bato. At yung mga to, sabi nila, they were priests of the Zoroastrian religion. Papadi dagitoy iti relihiyon ni Zoroaster. They were Gentiles. However, nung nakita nila sa kanilang pag-oobserba sa bituin, sa mga bituin sa langit, may nakita silang isang kakaibang bituin na kakaibang kanyang liwanag, kakaibang kanyang ningning. Siguro dito galing yung kanta na, Twinkle, twinkle, little star. Mayroong kakaibang bituin na nagpakita sa langit. At nung nakita nila yung bituin to, kakaiba yung kanyang ningning. Naalala nila yung isang kasulatan. Isang kasulatan mula sa Lumang Tipan, aklat ng mga Hudyo, na may darating na bituin at yung bituin na to, sinisimbolo niya ang pagsilang ng isang hari. Hari ng mga Hudyo. At hindi lang hari ng mga Hudyo, hari ng mga hari. And so, they started to search for the king being reflected by that star. Being directed by that star. Sinundan nila kung nasaan. Saan ang tinuturo, yung lugar na tinuturo ng bituin na yan. At nung nasundan nila, nung sinundan nila, yun nga, nakita nila yung bituin nakatapat sa isang bahay. Pumasok sila, sumamba at nagbigay ng alay. Mga kapatid, sabi ko kanina, hindi sila mga Hudyo, mga Hentil sila. Anong ibig sabihin nito? Kung yung mga hindi naniniwala kay Yahweh, sumamba kay Jesus. They search, hinanap nila, sila yung lumapit kay Jesus. How much more kaya sa atin? Sa atin na nagsasabing tayo'y mga mananampalataya, tayo na nagsasabing mga alagad ni Jesus. Di ba dapat patuloy tayong lumapit sa Kanya, patuloy natin siyang hanapin? Let us keep on searching for Jesus. Let us keep on going to Jesus. Patuloy tayong lumapit sa Kanya. Actually, hindi nga siya nagtatago para hanapin. Nandyan lang siya sa tabi natin. Nagsasabi sa atin, pwede ba papasukin mo ko sa buhay mo? Pwede ba papasukin mo ko sa puso mo? Pwede ba papasukin mo ako sa tahanan mo? Jesus is just there in front of you, telling you, please let me in.
Jesus is just in front of you, telling you, let me into your life. Papasukin mo ko sa buhay mo. Kung noon, yung mga pantas ay nagbigay, ay sumamba kay Jesus, how much more kaya sa atin? Sa atin na nagsasabing mananampalataya, tayo na nagsasabing tumanggap at patuloy na tumatanggap ng pagpapala, di ba dapat tayo'y sumamba sa Kanya? Pero ang tanong, sumasamba nga ba talaga kayo sa Kanya? Are you really worshiping Jesus? Ayon sa mga eksperto sa worship at sa liturgy, our whole life should be our worship. Ang ating buong buhay sana ay ang ating pagsamba kay Jesus. Ano ibig sabihin nun? Sa bawat sinasabi natin, sa bawat ginagawa natin, sa bawat niisip natin, lahat sana ang mga to ay para sa pagsamba kay Jesus. Tanong, kapag ikay nagmumura, sinasamba mo ba ang Panginoon? Kapag, ate aw, appear nga tayo. Alam ko, minsan, mainit ang ulo nito eh. Hindi lang siya. Actually, pati ako, minsan, mainit din ang ulo ko. Hindi nyo lang nakikita. Kapag umiinit ang ulo natin, kapag naiinis tayo, kapag naninigaw tayo, yun bang pagsamba natin sa Panginoon? Kapag minamarites natin ang ating kapitbahay, ang ating kapwa, karapat dapat bang pagsambahin sa Panginoon? Buti pa yung mga pantas. Nung nakita nila ang Panginoon, sila'y sumamba. Tayo kaya? Minsan pa nga, nasa loob pa nga lang tayo ng simbahan eh. Kung ano-ano ang nagagawa natin, nasasabi natin eh. Minsan pa nga, nasa harapan pa natin yung picture ni Jesus eh. Parang balewala na lang. Minsan nga, may kwintas pa tayong cross. Pero iba naman ginagawa natin, iba naman sinasabi natin. Nasa harapan natin yung Biblia. Pero, yung ginagawa natin, sinasabi natin, iniisip natin, dapat bang pagsamba sa Panginoon? Minsan, kung di madalas, hindi. Today, friends, we are being challenged by the Scripture to always worship Jesus, to always worship the Lord. Let your life be a life of worship. If the wise men worship Jesus, likewise, we who call ourselves Christians, mas dapat na tayo sumamba sa Panginoon. Sunod, sa kanilang pagsamba sa Panginoon, nag-alay sila ng laking regalo. Ang ginto, incense at myrrha ay napakahalaga nun. Those were precious gifts. Those are precious gifts. Malaking halaga ng mga yon nung panong yon. Hanggang ngayon actually. Tanong, sa iyong pagsamba sa Panginoon, anong regalo mo sa Kanya? Anong alay mo sa Kanya? Naalala ko lang, muli.
nung bata ako, may mga sumalangit naman sila. May mga miyembro noon sa amin sa simbahan na kapag offering na, ilalabas yung pitaka. Ang tagal! Ba't kaya ang tagal? Kinakapa yung mga barya. Kung anong barya yung may guhit-guhit, anong barya yun? Benching ko, di ba? Kung ano yung barya na pinakamaliit at yun ang ilalagay sa offering plate. Meron naman na, ang tagal na, kasi plato pa lang noon, hindi ganun sa ngayon. Kundi plate as in, wooden plate. Makikita mo kung magkano talaga ang binigyan ng bawat isa. Ang tagal na dito. Ba't kaya ang tagal? Di pa yung pala nagbibilang, kumukuha ng sukli. Buti na lang hindi mas malaki yung kinuha niya kaysa binigay niya. Mga kapatid, ang mga pantas, nung sumamba sila kay Jesus, sila nagbigay ng napakahalagang alay. Tayo kaya, anong alay mo sa Panginoon? Gaano kahalaga ang iyong alay sa Panginoon sa tuwing ikay sumasamba? Again, pinapaalala sa akin yung kanta, yung tula ni Cristina Rossetti. Paborito ko ito tuwing ang pinag-usapan na ay ang alay o offering. What can I give Him poor as I am? If I were a shepherd, I would bring a lamb. If I were a wise man, I would do my part. What can I give Him? I'll give my heart. Aking ibibigay, Panginoon, na aking puso. Sapagkat ang lahat, pati ng aking yaman, nasa puso ko mga to. Nasa puso ko mga to. Aking ibibigay lahat ito sa iyo. Kaya yung kanta sinasabi, lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin ka. Lahat ay aking bibigay upang purihin ka. Finally, actually marami pa eh. Kaya lang kung iisa-isahin ko lahat, baka last 9 na, di pa tayo tapos sa sermon. Finally, mga kapatid, yung mga pantas, nung nahanap na nila si Jesus, pagkatapos nilang sumamba, pagkatapos nilang ialay ang lahat sa Kanya, yung sermon ni Pastor Sani kanina, actually, ito rin yung pinakahuli kong puntos eh. Nabago sila. Nabagong buhay nila. Kaya sabi ng kanta natin, bagong taon ay magbagong buhay nang lumigayang ating buhay. So, bagong taon, bagong buhay. The wise men, when they found Jesus, after worshiping Jesus, after giving their gifts to Jesus, they went to a different route. They went to a different route. Iba na yung daan nila pabalik. Hindi na yung dati nilang dinaanan. Sabi ni Pastor Sani kanina, tinalikuran o iniwanan nila ang dating daan.
dumaan sila sa bagong daan. Kasi nasumpungan nila si Jesus na daan, tamang daan. Kahit yung dating daan, iniwanan na. Yung dating daan kasi, yung dinaanan nila, daan na kung saan nandun si Herodes. Daan na kung saan nandun yung papatay sana kay Jesus. Pumunta sila sa bagong daan. Daan na tinuro sa kanila ng Diyos. After finding Jesus, they went to a different way. A way, daan na kung saan sila'y nabago. Our every encounter with Jesus, our every worship should be an opportunity for us to change. Sa bawat pagsamba, sa tuwing na-encounter natin ang Panginoon, dapat ang buhay natin ay nababago. Nababago. Huwag na nating balikan yung dating daan. Daan na may pagkakasala, daan na may pagkakamali, daan na hindi kaaya-aya sa Diyos. Magsimula tayong tumungo sa bagong daan. Daan ay tinuturo sa atin ni Jesus. Siya na nagsabi, ako ang daan, ang katotohanan at buhay. Every time we worship, every time we offer our gifts, every time we encounter Jesus, it should lead us to a new way, a new life. Baliwala pong pagdiriwang natin ng Pasko. Baliwala po ang pagsamba natin. Baliwala ang ating pag-aalay kapag di naman nabago ang ating buhay. Ito po ang mensahe para sa atin sa panahon ng kapistahan ng Mago. Magandang umaga po sa atin. Pagpapala ang sumayinyong lahat. Amen at amen. Thank you po, Pastor. Ti pa nakaala dagiti sagsagot. Narito pong aming mga alay sa inyo, Panginoon. Magalak ka nawa dahil sa aming mga alay na to. Kung paanong ang mga pantas ay nagbigay ng alay sa iyo nung sila'y sumamba, kami rin, Panginoon, narito sa aming pagsamba ay nagkakaloob ng mga alay. Tanggapin mo ang mga to, maging kaaya-aya nawa sa iyong harapan. At
kung magkano man binigay ng mga anak mo sa iyo bilang pagsamba, balik mo sa kanila, dalangin ko, ibalik mo sa kanila ng 100 beses o mahigit pa, sapagkat ito naman talagang yung plano para sa amin, ang mamuhay ng masagana. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Manatili po tayong nakatayo para sa banal na komunyon. Tiyapod da kada kayo. Kastamet ken ka. Itangad yung iti puspuso yo. Itangad mo ida iti apo. Idan tayo iti panagyaman iti apo at Diyos tayo. Nakanatad nga itden tayo ken kuha nati panagyaman ken panagdayaw. Sut may tutup na imbagan may parbag iti kanayon kan sa dinuman. Ngaramidan ti panagyaman kan kawapo ang mama nakabalin amin. Ano marsay ti langit kan daga. Idi rabi nga nyawat na ti bagina amay paay kata kami. Nangala ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisi na ti tinapay katintad na kayo tadala na kinwanana. Alain niyo, kaninyo daytoy ti pagig, ama pisi, gapo ka na kayo. Aramidan niyo daytoy, apag kalaglagipan, kainya. Kalpasan ti panangrabiin ang ala ti kopa, nagyaman kan ka, intad na kayo tadalan kat kinwanana. Minum kayo daytoy da kay amin. Dahito iti darak ti barutulag na iparupok-kapok na kayo, kan kayo ti ado, may paay ti panakapakawan ti basol, aramin yung dahitoy, apakalaglagipan, kanya. Iparupok mo ti Santo Espiritum kada kami, anetipo-tipo ditoy, kan kagitoy at tinapay kan kopa. Aramidem na gitoy kada kami abagi kan dara ni Kristo, tapno ti dahitoy alupong agbalin kami abagi ni Kristo na subot iti dara na. Babante Espiritu, pakipagay sana kami kan Kristo, kaniti tumugal maysa, kaniti ministeryo ti daytoy alupong aging gati ay ni Kristo, ti maudi pa nagbaligi, kat makipagrambak kami kan kuana, iti na ilangita na padaya, gapungan ng Yesu Kristo ng anak mo, kaniti pa nagtang ti Espiritu Santo, niti na santo na iglesia, kum amin ti dayaw, kan gloria, manakabalin na Diyos, ita kan tagdanayon. Amen. Gaput at dalaan may sa tinapay, datayo oray at tayo kat may sa tayo. Titinapay apisyon tayo, sut panakairaman tayo, itibagi ni Kristo. Agyaman tayo, tababayan iti kopa, may raman tayo, itidara ni Kristo. Kakapsat, there will be 3 stations, 1, 2, and 3. Pipila po tayo, antay natin na ibigay sa atin yung ating, yung ostya at yung grape juice sa atin.
Pagkatanggap po natin, balik po tayo sa ating upuan at antayin natin na ang lahat ay makatanggap. Pagkatapos doon, lahat tayo tatayo at sabay-sabay nating kainin at inumin ang ostya at ang kopa. Gawin po natin ito ng may pasasalamat at habang tayo'y nananalangin. Pagkatanggap natin, ang mga intercessors naman ay i-anoint tayo ng olive oil, consecrated olive oil, at ibibigay sa atin yung ating blessing card or biblical declaration. Lahat po tayo ay nanayahan na tumanggap ng banal na komunyon.
our Lord Jesus said, "This is my body, broken for you. Eat and remember me." Jesus said, "This is my blood, poured out for the forgiveness of your sins. Drink and remember me." We claim your blessing and your promise to us, Lord, through the scriptures and through this blessing card, biblical declaration card. May it happen to us according to your word. Amen. Agnanyan ay Diyos, nagyaman kami ken kagapot ito'y na santuan a ministeryo, anang idatunam ti biag magpaika na kami. Patgam tapno mapan kami ti lubong babayan ti panakbalin ti Espiritu, kasi tadmi ti biag mi kadagiti sabsabali, tinagan Jesus nga po mi. Amen. Tayo'y manalangin.
Lumalapit po kami sa inyo ngayon, Jesus. Punong-puno ng pagpapakumbaba. Punong-puno ng pasasalamat. Inyo kaming sinamahan sa nagdaang taon. Sa lahat ng mga pagsubok na dumating sa amin, kami inyong pinagtagumpay. Pinunas mo ang mga luha sa aming mga mata. Pinawi mo ang kalungkutan at pagdadalamhati na dumating sa amin noong 2024. At ngayon ay dinala mo kami sa bagong taon. Taon na punong-puno ng mga pangako. Pangako ng pagpapala. Pangako ng katagumpayan. Maraming salamat. O Diyos, sa oras na ito, sa aming pananambahan sa unang linggo ng taon 2025, tinatalaga namin ang aming buhay. Tinatalaga namin ang aming puso at kaluluwa sa iyo at sa iyo lamang. Patawarin kami kapag may mga nabanggit kami, may mga nasabi kami, may mga nagawa kami, naisip kami na hindi kaya-aya sa iyong harapan. Nawa, ang iyong katawan at dugo na naging bahagi na ng aming katawan, ang siyang patuloy na gamitin mo upang mabagong aming buhay. Panginoon, dalangin din namin, tulungan kami. Bagamat sinasabi namin na ang taong ito ay punong-puno ng katagumpayan at pagpapala, pumasok ang bagong taon na meron pa rin po kaming mga pinagdadaanan. Meron po pa rin kaming mga pasanin. Patuloy naming itinatalagang mga ito sa iyo, inilalapit sa iyo mga ito. Tulungan kami, Panginoon. Tulungan kami. Pagalingin kami sa anumang mga sakit na nararamdaman namin, pati ng aming mga mahal sa buhay. Ingatan kami sa bawat araw. Ganon din ang gawin mo, Panginoon, sa mga kapatid na wala sa amin ngayon. Pati na yung mga nasa online worship. I continue to declare blessing, protection, overflowing mercy and grace to them as well. Just as you give those to us right now. Jesus, o dakilang Diyos, itong aming pagsamo sa iyo. Amen. Amen. Amin, Jesus, idatun kuya, wag ko daytoy puso. Unwen nakiti ayat mo ka.
Ti Diyos, nagsao kada tayo. Nangusap ang Panginoon sa atin sa pamagitan ng mga himno, mga awitin, sa pamagitan ng mga panalangin, sa pamagitan ng kanyang salita. At patuloy pa rin nangungusap sa atin ngayon. Sambahin natin siya. Patuloy tayong lumapit sa Kanya. Patuloy natin siyang paglingkuran. At sa ating paglapit, pagsamba at paglilingkod sa Kanya at pagbibigay ng alay sa Kanya, pumayo kayo at ibahagi ang Kanyang pagpapala sa iba. Sa ating paghayo, ingatan, bantayan, pagalingin naman tayo ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at Amen.